Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang natabunan ang pangkat ni Manong Gado ng halos hindi mabilang na mga demonyo. Sa puntong yon, kahit nagtataglay sila ng hindi pangkaraniwang lakas, tila ba naging mahirap para sa kanila na pangibabawan ang mga nilalang. Bagaman nasa ilalim na sila noon ng mga demonyo, nananatiling buhay pa rin si Tandang Gado at ang Kurkur. Nagawa namang masalag ng Benim ang lahat ng matatalas na kuko ng mga aswang, gamit-gamit ang kanyang sundang. Ginoong Gado, sa likod lang ho namin kayo. Kami na ang bahala ng Benim. Wika ng Kurkur habang patuloy nitong sinasalag ang mga nilalang na nagpupumilit itarak sa kanilang mga katawan ang mga matatalas nitong kuko. Nang marinig naman ni Tandang Gado ang sinabi nito, tanging pagtango na lamang ang kanyang nagawa upang ipakita ang kanyang pagsang-ayon. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din namang nag-umpisang umatake ang Kurkur sa pamamagitan ng walang habas niyang pagtarak ng kanyang matatalas na kuko sa lahat ng aswang na malapit sa kanyang kinaroroonan. Ang Benim naman noon, pilit inihataw ang kanyang sundang upang magawa niyang makapaminsala sa mga demonyong nasa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang naantala ang kanilang ginagawa nang maramdaman nilang walang nagbabago sa kanilang ginagawa. Kahit marami ng bangkay ng mga aswang ang nakahandusay sa kanilang kinatatayuan, tila ba hindi nila magawang mabawasan ang bilang ng mga ito. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, tanging paghahanda at pagmamasid lang naman ang nagawa ni Tandang Gado. Iniiwasan niya rin kasi noong gamitin ang kanyang lakas dahil sayo ng kanilang magsisilbing alas para matakasan ang pagkakasukol sa kanila ng mga demonyo. Ilang minuto pa ang lumipas, patuloy pa ring naghihikahos ang Kurkur at ang Benim makatakas lamang sa lugar na yon. Sumisikip na dinoon ang dibdib ni Tandang Gado na halos hindi na madaluyan ng hangin ang kanilang kinaroroonan. Pagsilay ni Tandang Gado sa papasugod na aswang, agad din naman niya itong sinapak ng napakalakas, dahilan para bumagsak yon sa lupa nang wala ng buhay. Nang mapagtanto niyang napakadali lamang pabagsakin ng mga nilalang, doon na tuluyang napagpasyahan ni Tandang Gado na makisali sa laban. Walang sabi-sabi, mabilisan naman niyang sinuwag ang mga nilalang na siyang naging sanhi upang makagawa siya ng isang makipot na daan na magsisilbing lagusan nilang magkakaibigan. Pagramdam naman noon ng Benim sa ginawa ng matanda, dali-dali din naman itong sumunod habang patuloy na hinahataw ng kanyang sundang ang lahat ng aswang na sumusunggab sa kanilang kinaroroonan. Maya-maya pa, tuluyan na nga nilang nabuwag ang hukbo ng mga aswang, dahilan para makatakas sila sa pagkakasukol. Napakahusay ng ginawa mo, Ginoong Gado. Niligtas mo ang buhay namin. Maraming salamat. Wika ng Kurkur habang patuloy itong nagmamasid sa buong paligid. Matapos nitong makapagsalita, agad namang tinitigan ng Benim ang katawan ng matanda at doon bumungad sa kanya ang pinsala nitong natamo dahil sa kanyang ginawa. Halos magkanda butas-butas na noon ang katawan ni Tandang Gado dahil sa pagsalag nito sa pag-atake ng mga nilalang gamit-gamit ang kanyang katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang bumagsak sa lupa ang albularyo at kasabay nito ang pagsipat naman ni Pilipo. Pagsilay niyang dahan-dahan ang nawawala ng buhay si Tandang Gado, yun naman ang naging pagkakataon ng salamangkero upang magawa ang kanyang pinakamalakas na pag-atake. Pagtama ng kanyang nanggagalit na kamao sa pagmumukha ni Pilipo, mabilis na naman itong tumilapo ng napakalayo
patungo sa direksyong kinaroroonan ng albularyo. Kahit nagawang maprotektahan noon si Pilipo ng kanyang puder sa katawan, hindi ito naging sapat para mapigilan ang lakas na ipinamalas ng dyablo. Pagsilay naman ng Benim sa ginawa ng salamangkero, agad din naman niyang sinalubong ng buong lakas ang lumilipad na katawan ni Pilipo. Ginawa niya ang lahat noon para lamang hindi ito magtamo ng anumang malubhang pinsala sa kanyang katawan. Nang mabawi na ni Pilipo ang kanyang lakas, agad din naman niyang nilabanan ang puwersa ng salamangkero sa pamamagitan ng pagtarak niya ng karit ng sinukuan sa lupa. Maya-maya pa, tuluyan na nga niyang napahinto ang kanyang pagtilapon at kasabay nito ang pagbungad sa kanyang mga mata ng naghihingalong katawan ng albularyo. Pilipo, patawad. Naging padalos-dalos ako sa aking desisyon. Wika ng albularyo habang patuloy itong naghahabol ng kanyang hininga. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tanging pagyakap na lamang ang kanyang nagawa sa albularyo habang patuloy na umiiyak. Kahit anong isip niya noon ng paraan para lamang maisalba ang buhay ng kanyang kaibigan, alam niya sa kanyang sarili na huli na ang lahat upang mabigyan pa yon ng tulong. Halos butas-butas kasi ang buong dibdib nito na siyang nagdulot ng labis na pagkasira ng iilang lamang loob na napakahalaga para sa buhay ng isang tao. Ilang minuto pa noon ang lumipas, tuluyan na ngang napapikit ng mata ang matanda at kasabay nito ang abnormal na paggalaw ng kanyang buong katawan. Habang naghihingalo noon ang albularyo, papahigpit naman noon ang pagkapit ni Pilipo dahil sa galit. Sa pagkamatay ng isa sa kanyang kaibigan, mas lalo pang tumindi ang kanyang pagmamalabis na pahirapan at sunugin sa impyerno ang salamangkero. Patay na ang isa sa mga kasama mo, Antingero. Huwag kang mag-alala. Isusunod kita. Wika ng salamangkero, pagsilay nito kay Pilipong mangiyak-ngiyak dahil sa pagkamatay ng kanyang kasama. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, mas lalong umapoy noon ang galit sa kanyang buong katawan dahil sa mga katagang binitawan ng demonyo. Bagaman ayaw magpahulog ni Pilipo sa galit, hindi na niya nagawang mapigilan ang kanyang sarili. Kahit alam niyang minamanipula siya noon ng salamangkero sa pamamagitan ng pagkamatay ng albularyo, pinili niyang makipaglaro sa nais nito. Pagtayo noon ni Pilipo, agad namang pumasok sa kanyang isipan ang kanyang lolang naghihintay sa kanyang pagbabalik. Kahit hindi yun nakasama sa kanyang paglalakbay, labis-labis naman noon ang pasasalamat ni Pilipo dahil sa gabay nitong paulit-ulit bumabalik sa kanyang alaala. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang lumapit sa kanya ang Benim habang bumubulong ng, Ginoong Pilipo, paalala sa akin ni Ruben bago niya ako pasamahin sa'yo. Nasa loob mo ang susi para magapi ang dyablo. Pag-isipan mong mabuti ang kanyang sinabi. Baka matuklasan mo ang mga bagay na hindi mo pa nagagawang maunawaan. Tandaan mo, hindi ibubuwis ni Ruben ang kanyang buhay kung hindi siya nagtitiwala sa iyo. Matapos itong marinig ni Pilipo, agad namang pumasok sa kanyang isipan ang bertudes na nasa kaanyuan ng isang bolang apoy. Hindi na kasi ito maalis-alis sa kanyang memorya, gawa ng paulit-ulit itong binabanggit sa kanya ng kanyang Lola Maria. Ilang minuto pa ang lumipas, tanging pagpikit na lamang ng mga mata ang nagawa ni Pilipo.
Maigi niya noong inaalam ang bertudes na nasa kanyang katawan sa pagbabakasakaling makakatulong ito sa kanyang laban. Habang malalim ang iniisip noon ng binatang antingero, panay naman ang pagsipat ng benim at ng kurkur sa mga demonyong lumalapit sa kanilang kinaroroonan. Nang akmang susunggab na ang mga ito sa kanila, agad naman nilang dinala ang katawan ni Pilipo papalayo sa kinaroroonan ng mga demonyo. Pagsilay naman noon ng salamangkero, dali-dali itong nagbigay ng utos sa lahat ng mga demonyo at elemento na naroon sa paligid. Pagkabigay ng salamangkero ng kanyang utos na patayin ng antingero, mabilisan namang nagsilitawan ang mga itim na elemento na nanananahan sa buong paligid. Pagsilay doon ng kurkur at ng benim, tanging pag-atras na lamang ang kanilang nagawa dahil alam nilang wala silang kakayahan para pasukin ang mga matataas na uri ng elemento. Alam din kasi nila noon kahit papaano na hindi magagawang masugatan ang ganoong uri ng mga nilalang gamit-gamit ang mga ordinaryong sandata kagaya ng sundang. Habang patuloy nilang iniilaga ng pag-atake ng mga elemento, panay naman ang ginagawa noon ng benim upang gisingin si Pilipo. Subalit, makailang ulit man niya itong sapakin, tila ba naglaho na lamang sa katawan nito ang kanyang diwa. Maya-maya pa, doon na nga ipinasa ng benim sa kurkur ang katawan ni Pilipo nang masipat niya ang pulutong ng mga aswang na papalapit sa kanilang kinaroroonan. Magiging mahirap kasi ang sitwasyon nila noon kung puro pag-iiwas lamang ang kanilang gagawin. Pagkuha ng benim sa sundang nitong nakatarak sa lupa, agad din naman niyang sinugod ng walang pagdadalawang isip ang hukbo ng mga nilalang na papalapit sa kanyang kinaroroonan. Sa pagpapatuloy ng pag-atake niya sa mga ito, doon niya nagawang masilayan ang iilang engkantong hindi kadugo ng mga aswang. Gulat na gulat noon ng benim sa kadahilanang hindi niya inaasahan na merong malalason na mga nilalang ang salamangkero. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang natigilan sa kanyang pagsugod nang masipat niya ang iilang mga kurkur at gabunan na nagsama-sama. Dahan-dahan itong naglalakad papalapit sa kanyang kinaroroonan hanggang sa dumating ang puntong magawa ng makaharap ng hukbo nito sa kanyang kinatatayuan. Kahit napakaraming gabunan ang nasisilayan noon ng benim, ni minsan hindi niya nagawang matinag sa nag-uumapaw na kapangyarihan ng mga ito. Maya-maya pa, wala namang nagawa noon ang kasanggang engkanto ni Pilipo kung hindi ang lumapit sa pangkat ng mga gabunan upang kaharapin yon ng buong tapang. Kahit nais man siya noong tulungan ng kurkur, tila ba naging imposible naman itong gawin dahil sa walang magbabantay noon sa katawan ni Pilipo. Habang patuloy niyang pinagmamasdan ang mga gabunan, wala namang nagawa noon ng benim kung hindi ang maupo sa lupa habang dahan-dahang itinatarak sa isang tipak ng bato ang kanyang sundang. Suko ka na ba, engkanto? Mas mainam nga yung ginawa mo para hindi mo na maranasan ang isang matinding kaparusahan bago ka humarap sa mga tagagabay ng impyerno. Dahil sa iyong ipinakita, hahatulang kita ng mabilisang kamatayan. Wika ng isang gabunan. Nang marinig naman ng benim ang sinabi ng demonyo, tumawa lang naman ito na parabang isang biro ang inilahad sa kanya ng demonyo. Dahil sa ginawa ng kasangga ni Pilipo, mas lalo pa noong nagwawala sa galit ang mga demonyo, gawa ng nakaramdam sila sa kanilang mga sarili ng labis na pagkainsulto. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napatayo ang benim nang masipat niya ang mabilisang pagsugod ng mga gabunan. Pagbunot niya ng kanyang sandata noon,
laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang hindi pangkaraniwang pagliwanag ng kanyang sandata. Habang patuloy niya itong hinahawakan, doon niya naramdaman ang dahan-dahang pagbalik ng kanyang dating lakas. Dahil sa mga pangyayaring yon, mas lalo pang nagkaroon ng pagkakataon ang pangkat ni Pilipo para manalo sa digmaan. Paglapit ng mga hanagob sa kanyang kinatatayuan, tanging pagsilay na lamang ang kanyang ginawa noon habang mabilisang naglalaho. Paglitaw ng Benim sa likurang bahagi ng mga ito, agad namang nagsibagsakan ang mga katawan ng gabunan dahil sa pagtama ng napakatalim na sundang nitong tangan-tangan. Ang iilan sa mga gabunang nasa paligid noon ay naghihingalo pa, subalit inaasahan na ng Benim na hindi magtatagal ang buhay ng mga ito. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang nakuha ng Benim ang atensyon ng salamangkero. Pagtitig ng nilalang sa kanya, mabilisan naman itong lumapit at kasabay nito ang pagpapakawala ng mga matitinding pag-atake ng demonyo. Kahit anong bilis pa noon ang ipinamalas ng Benim, tila ba naging wala itong kwenta dahil sa napakaraming pag-ataking ginagawa ng salamangkero. Maya-maya pa, hindi na dinoon nakapagtiis ang kurkur kung kaya't ninais na itong iwan ang katawan ni Pilipo para lamang matulungan ang kanyang kaibigan. Habang abala noon ng Benim, pasimple namang lumapit ang kurkur sa likurang bahagi ng salamangkero upang sorpresang atakihin ito. Naniniwala kasi noon ng Benim na ang kahinaan ng demonyong kanilang kinakalaban ay sa likurang bahagi nitong katawan. Kahit anong kabalat kunat ang ipinamalas nito sa kanila, labis-labis pa rin siyang naniniwala na meron itong kahinaan na hindi pa nila natutuklasan. Pagsugod ng kurkur sa likurang bahagi ng salamangkero, agad namang ipinagpatuloy ng Benim ang kanyang ginagawang pag-atake sa demonyo upang kahit papaano'y magawa nilang maikubli ang kanilang mga plano. Paglapit ng kurkur sa likurang bahagi ng demonyo, buong lakas naman niyang itinarak ang kanyang matatalas na mga kuko sa leeg nito. Habang patuloy niyang idinidiin ang kanyang matatalas na kuko sa kalamnan ng demonyo, laking gulat na lamang niya nang maramdaman niya ang dahan-dahang pag-ahon ng kanyang matatalas na mga kuko. Kasabay ng pag-ahon nito sa leeg ng demonyo, ay siya namang paglitaw sa kanyang harapan ng isang itim na engkanto. Nakangisi ang nilalang na yon habang nagwiwika ng, "Hanggat narito kami sa katawan ng aming Panginoon, hindi niyo siya magagawang saktan." Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong kinuha ang isang napakahabang espada na nakabaon sa balat ng salamangkero. Matapos itong makuha ng dyablo, agad din naman itong lumabas sa katawan ng nilalang at kasabay nito ang mabilisan niyang pagsugod sa kurkur. Dahil sa mga pangyayaring yon, wala nang nagawa ang kurkur at ang Benim kung hindi ang ibahin ng kanilang mga balak. Habang patuloy nilang pinagmamasdan noon ng mga demonyo, panay naman ang kanilang ginagawang pag-ilag sa mga sandatang ibinabato ng mga nilalang patungo sa kanilang kinaroroonan. Bagamat nasa kaanyuan lamang ng maiitim na kahoy ang sandatang ibinabato sa kanila, nababahala pa rin noon ang Benim at ang kurkur sa kadahilan ng wala silang kaide-ideya kung anong pinsala ang maidudulot nito sa kanila sa oras na hindi nila ito magawang mailagan. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, tuluyan na ngang nawala sa harapan ng Benim at ng kurkur ang salamangkerong kani-kanina lang ay nanonood sa kanilang pagsasayaw. Maya-maya pa, bigla namang tumilapon silang dalawa nang tamaan sila ng isang pagsapak na halos hindi nila magawang malaman kung saan ang galing. Kasabay ng pagbagsak nila sa lupa, ay siya namang mabilisang paglapit sa kanila ng salamangkero
at mabilisang paghawak sa kanilang mga leeg. Dali-dali sila nitong itinaas sa ere habang nagwiwika ng, "Sinasabi ko sa inyo, hindi kayo magtatagumpay sa digmaang ito. Wala kayong ideya kung sino-sino ang mga demonyong kinakaharap nyo sa aking baryo." Matapos makapagbitaw ng mga kataga ng salamangkero, agad naman itong pinagsasasapak ang dalawa hanggang sa dumating ang puntong dahan-dahan ng kumakawala sa kanilang mga katawan ang kanilang diwa. Kahit nais pang lumaban ng Benim at ng Kurkur noon, tila ba kusa na lamang sumuko ang kanilang mga katawan dahil sa pinsalang kanilang natamo. Maya-maya pa, halos magmukhang lantang gulay na silang dalawa dahil sa paulit-ulit na pagsapak ng salamangkero sa kanilang mga katawan. Habang patuloy itong ginagawa ng demonyo, agad naman siyang nagbigay ng utos sa kanyang mga mandirigma na kunin ang walang wisyong katawan ni Pilipo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang naantala ang salamangkero sa pagpapahirap sa dalawang kaibigan ni Pilipo nang marinig niya ang pagwika ng isang aswang ng, "Panginoon, hindi ho namin kinakaya ang katawang iyong pinapakuha. Bukod ho kasi sa napakainit nito, halos ilang tonelada na din ang bigat ng katawan na kahit pagsama-samahin namin ang aming puwersa, hindi namin ito magagawang maiangat man lang." Nang marinig ng salamangkero ang sinabi ng isang aswang, agad din naman niyang binitawan ang dalawang kasangga nito at dahan-dahang lumapit sa kinaroroonan ni Pilipo. "Kapag nabuhat ko ang katawang iniuutos ko sa inyo, humanda kayo." Wika ng salamangkero habang lumalayo sa mga demonyong kanyang napag-utusan. Paglapit niya noon sa kinatatayuan ni Pilipo, bigla naman siyang naantala nang maramdaman niya ang labis na pagkainit ng katawan nito. Ilang ulit niya pa yung pinagtangkaang lapitan, subalit hindi niya nagagawang mapangibabawan ang nagniningas nitong presensya. Maya-maya pa, buong lakas naman itong nilapitan ng salamangkero sa pagbabakasakaling magagawa niyang mapangibabawan ang presensya nito. Paghawak niya sa kamay noon ni Pilipo, agad naman siyang napabitaw nang maramdaman niya ang pagkalapnos ng kanyang balat sa kamay dahil sa presensyang patuloy na pumoprotekta sa katawan ng antingero. Sa sobrang galit noon ng salamangkero, agad naman itong nagbigay ng utos sa elemento na kumuha ng isang tipak ng kahoy na medyo may katibayan. Paghampas niya ng kahoy sa katawan ni Pilipo, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang pagkabali ng kahoy nang sa hindi malamang dahilan. Ang labis pa noong ipinagtaka ng salamangkero ay kung bakit hindi niya nagawang mapagalaw man lang ng kahit ilang pulgada ang katawan ni Pilipo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nagmulat ang mga mata ng antingero habang galit na nakatitig sa salamangkero. Sa puntong yon, wala nang nagawa ang demonyo kung hindi ang umatras sa kinaroroonan ni Pilipo. Sa muli niyang pagsilay sa mga mata ni Pilipo, doon mas lalong binalot ng kaba ang demonyo, gawa ng muli niyang naramdaman ang presensya ng lolo nito. Nang masipat naman niyang dinukot na nito ang mutya ng sinukuan, wala na siyang nagawa kung hindi ang magsagawa ng pag-atake upang mapigilan ang binabalak ng kanyang kalaban. Subalit bago pa man siya noon makalapit, mabilisan naman siyang natigilan nang masipat niya ang pagluhod ni Pilipo sa lupa habang may kung anong bato ang dumadapo sa kanyang mga palad. Maya-maya pa, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niyang mutya ng kidlat ang tangan-tangan nitong sandata. Mabilisan yung ibinao ni Pilipo sa kanyang mutya ng sinukuan na siyang naging sanhi upang mas lalo pang lumakas ang kanyang presensya
at kapangyarihan. Pagbalot ng napakalakas na hangin noon sa paligid, lahat ng mga mahihinang demonyong nagtataglay ng mababang kapangyarihan, tuluyan ng nabawian ng buhay nang sa hindi malamang dahilan. Sa puntong yon, wala nang nagawa ang demonyo kung hindi ang mag-angil habang patuloy na sinusumpa ang pangalan ng lolo ni Pilipo. Nang marinig naman ni Pilipo ang sinabi nito, agad naman siyang tumitig sa salamangkero habang nagwiwika ng, "Huwag mong idamay ang taong namatay na, demonyo. Nakakaawa ka. Naninirahan ka sa pangkasalukuyan, pero ang iyong diwa nakakulong sa nakaraan." Matapos itong mailahad ni Pilipo, agad din naman niyang isinilid sa kanyang bulsa ang mutya ng sinukuan na merong nakabaong mutya ng kidlat sa gitna nito. Kahit alam niya ang panganib na dulot ng 3 mutya, hindi na muna niya ito pinagtuunan ng pansin sa kadahilanang ang importante noon para kay Pilipo ay ang mailigtas ang kanyang mga kaibigang nangangailangan ng kanyang tulong. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napaatras ang demonyo nang masipat nito ang dahan-dahang paglapit ni Pilipo. Sa puntong yon, doon niya napagtanto na wala nang kakayahan ng demonyo upang siya ay labanan. Maging si Pilipo noon, hindi maiwasang magtaka sa kadahilanang magmula noong bumalik ang kanyang diwa sa katawan, animoy nawala na ng kakayahan ng demonyo na siya ay kaharapin sa isang laban. Dahil sa mga pangyayaring yon, agad namang isinigawa ni Pilipo ang kanyang panghuling atake para wakasan na ang digmaang ilang araw na nilang kinakaharap. Pagsilay naman ng salamangkero sa kanyang paglapit, agad naman yung napaatras at dali-daling tumungo sa iilang mga aswang na naroon sa lugar. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang sumugod kay Pilipo ang iilang mga gabunan alinsunod sa utos ng salamangkero. Paglapit nito sa kanyang kinatatayuan, mabilis na namang nawala ng buhay ang mga nilalang dahil sa pagtama ng malakidlat na kamao ni Pilipo. Sa pagpapatuloy ng kwento, doon na magaganap ang panghuling sagupaan ng antingero at ng salamangkero. Okay, alam na. So next episode natin, finale na. Teka lang alam niyo natatawa ako dun minsan sa mga comment na sa next episode daw lalabas si ganito, lalabas si ganyan. Bro, di tayo ganun. Di lahat ng kwento ganun. Base lang tayo sa real life kung ano talaga yung nangyari. Di tayo pwede magdagdag ng ganyan. Baka magalit sa atin yung totoong may akda ng kwento, mayari tayo. Kaya hindi natin pwedeng ipasok o isingit yung mga gusto ninyo kasi wala naman talaga, hindi naman talaga nangyari. Anong gagawin natin para lang ma-hype, ipasok natin? Di tayo ganun sa channel na to. Alam niyo naman ang drill natin. Masyado lang tayong sobrang detalyado. Kaya napagkakamalan tayong, well, alam niyo na. Pero yung finale, sunod kagad natin. Yun lang. Salamat.